Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Obit. Taong 1970, Isabela. Obit, bata pa kayo ng mga kapatid mo. Kaya kung maaari, pumirmi kayo rito sa bahay. Mapanganib ang paligid. Patagal ng patagal. Pasama na ng pasama ang mundo. Mga katagang paulit-ulit na paalala ng tatay niya kay Obit at sa mga kapatid niya. Siya nga pala pinuno. Itinago ni Obit ang totoong lokasyon ng lugar nila sa kadahilanang magpahanggang sa ngayon. Naroon pa rin sa lugar ang kuweba na kinakatakutan niya. Nagsimula ang kanyang kwento ilang araw bago sumapit ang Biyernes Santo. Bilang mga bata na sanay na sa kalikasan, araw-araw silang gumagala sa mga kalapit na kagubatan para mangaso at manguha ng mga pagkaing mapapakinabangan. Kung hindi nyo kasi na itatanong, milya-milya ang layo ng bahay nila sa baryo. Yung mga kapitbahay nila, kilo-kilometro rin ang layo, kaya madalang lang silang makipagkita sa mga ito. At dahil dito, ang mismong mga kapatid niya ang palagi niyang naging katuwang at kaibigan hanggang sa pagtanda. 7 silang magkakapatid pinuno. Si Obit ang ikatlo, kaya kapag nagkakasala sila, hindi siya ang sentro ng galit ng kanilang ama. Aminado naman siya na marami silang ginagawang kabulastugan, pero ni minsan hindi niya inisip na hahantong ito sa mga bagay na hanggang sa pagtanda niya, magiging bangungot niya. Nagsimula ang lahat nung umalis sila ng 2 kuya niya, umaga ng Huwebes. Sa susunod na linggo nun, Semana Santa na, kaya naging puspusan ang pangangaso nila ng mga usa at galang baboy ramo. Kapag tumungtong kasi ang banal na linggo, hindi na sila maaaring lumuwas pa para mangaso. 1 linggo silang mananatili sa kanilang bahay, pagpapakita ng pagrerespeto at pagbibigay daan para sa mga antingerong mangangalap ng karga sa mga araw na yon. Nga pala pinuno, huwag kayong magkakamali. Hindi Kristiyano sila Obit. Sila ay kabilang sa mga katutubong pamilya na sa mga anito at diwata naniniwala. Walang kaso sa kanila na lumabas sa mga ganoong araw. Ang problema lang, alam ng kanyang ama na sa mga araw na yon, marami ring mga nilalang na nagsisilabasan sa mga gubat. Yung iba sa mga ito mapanlaro at yon ang kanilang iniiwasan. Kaya para hindi mapahamak, minabuti nilang manatili sa kanilang tahanan. Sa loob ng 7 araw, wala silang ibang gagawin kundi ang magpahinga, kumain, at gawin ang mga nakasanayan nila. Magsisilbi rin itong bakasyon ng pamilya para mas lalong mapalakas ang ugnayan ng bawat isa sa kanila. Kaya ang ganoong pagdiriwang, hindi maipagkakaila na mahalaga para sa kanila. Ang kaso lang, nung umalis sila ng Huwebes, aksidente nilang natuklasan ng isang kuweba na nasa gilid lang ng daan. May di ito kalakihang lagusan na nagdudugtong patungo sa pinakamalalim nitong bahagi. Nung mapansin nila ang lugar na yon, kaagad nila itong nilapitan. Ang una nilang ginawa, hulugan ito ng bato para matansya nila ang lalim nito. Nang mapansin nilang hindi ito gaanong kalaliman, dito na sila nagdesisyong kumuha ng baging na pwede nilang mapakapitan ng sulong may siga. Ang plano kasi nila, matingnan ng mas malinaw ang loob nito. Nagtagal ng ilang minuto ang paghahanda hanggang sa nagawa na nila ang plano. Pagpasok nila rito ng sulok, agad namang sumilip sa butas ang panganay nila. Ilang minuto itong tumingin-tingin doon hanggang sa makumpirma nito na malaki nga ang sakop ng kuweba sa ilalim. May nakita rin itong mga patay na halaman at iilang mga batong kumikinang. Nang mapansin niya ito, inakala niya na mga mamahalin itong bato. May ideya na kasi sila ukol sa bagay na yon, lalo pat nababanggit din ng kanilang mga magulang minsan ang tungkol doon. Wala lang silang pinag-aralan pinuno, pero hindi sila mga mangmang. Matapos naman itong makumpirma ni Obit,
Tsaka na sila nag-usap-usap. Kung siya lang ang masusunod, ayaw niyang pumasok sa loob nito, pero sa hindi malamang dahilan, para bang gustong gusto roong pumasok ng dalawa niyang kapatid. Kesyo sandali lang silang dalawa na ang bahala at kung ano-ano pang rason para lamang makumbinsi siya. Wika pa ng panganay. Kami lang naman ni Manli ang papasok eh. Maiiwan ka rito sa taas para makasiguro tayo na walang magtatanggal sa itatali kong baging. Sandali lang kami, Obit. Kaya huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano dyan. Dahil sa sinabi ng kuya niya, wala siyang nagawa kundi ang sumunod. Tutol man si Obit sa plano, napilitan siya dahil sa takot sa kanyang mga kapatid. At pagkaraan lang ng ilang minuto, pumasok na nga ang mga ito. Siya naman naiwan lang sa itaas, naghihintay sa pagbabalik ng dalawa. Pero magsasampung minuto na, wala pa rin itong paramdam. Dala ng pagkabahala, sinimulan na niyang yugyugin yung tali habang tinatawag ang pangalan ng mga ito. Ilang beses na rin siyang sumipat sa ilalim pero masyadong madilim ang paligid. Nung mapagtanto niya ito, dito na siya unti-unting nakaramdam ng takot. Alam niya kasi na may dalang sulo ang dalawa, kaya imposible na wala siya roong makita. Maya-maya pa, may narinig siyang sumigaw. Boses yon ng panganay nila. Nagtagal ito ng ilang segundo hanggang sa dito na niya naunawaan ang ibig iparating nito. Obit! Tulungan mo kami! Tulungan mo kami! Paulit-ulit itong isinigaw ng kanyang kapatid bago ito tuluyang lamunin ng nakakabulag at nakakabinging dilim. Hindi naglaon. Matapos ang katahimikan, may lumabas na malakas ng simoy ng hangin mula sa loob ng kuweba. Nang maramdaman ito ni Obit, dali-dali siyang napakaripas ng takbo para humingi ng tulong sa tatay niya. Sa edad niya kasi noong 16 na taong gulang, aminado siya na wala siyang magagawa maliban sa magsumbong sa kanyang mga magulang. Habang binabagtas niya ang daan, marami ng palaisipan ang sumasagi sa isip niya. Karamihan sa mga yon, nagsasabi sa posibleng panganib na kinakaharap ng dalawa niyang kapatid. Gayunpaman, hindi niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Naniniwala kasi siya na sa oras na malaman ito ng kanyang ama, maililigtas na nila ang dalawa. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ganon ang nangyari. Pagbalik kasi nila ng tatay niya sa kuweba, wala na sila roong nadatnan. 2 beses pa itong bumaba pero ni bakas ng mga kapatid niya, wala ito roong nakita. Bagaman ganon nga ang nangyari, ipinagpipilitan pa rin niya ang bagay na kanyang nakita at narinig. Kesyo hindi siya pwedeng magkamali, totoo ang lahat ng kanyang sinabi at kung ano-ano pa. Kaso lang sa halip na maunawaan siya ng kanyang ama, nagalit pa to sa kanya. Manahimik ka nga muna. Paano ko makakapag-isip kung daldal ka ng daldal? Dahil sa sinabi nito, wala siyang nagawa kundi ang mapatahimik. Ilang minuto pa ang lumipas. Iniwan nila ang kuweba. Pagbalik nila ng bahay, kaagad namang inilahad ng tatay niya sa kanyang ina ang tungkol sa mga nangyari. Matapos nun, tsaka sila dumiretso sa baryo para kitain ang manggagamot doon. Umaasa ang kanyang ama na sa pamamagitan ng manggagamot, malalaman nila ang kinaroroonan ng kanyang mga kapatid. Pero pagdating nila sa bahay nito, wala rin yung naitulong. Ang nais kasi nitong mangyari, ipagpabukas ang paghahanap dahil papasapit na ang 3:00 ng hapon. Hindi makakabuti na pumunta sila roon ng ganoong oras dahil sa dami ng mga nilalang na likas na mapanlaro. Ito ang iniiwasan ng albularyo, kaya hanggat maaari, hindi ito basta-bastang pumapayag sa nais mangyari ng kanyang ama. Nang marinig naman ng tatay niya ang rason ng matanda, di nito maiwasang magalit. Akala nito na kapag nagalit siya, masisindak niya ang albularyo, pero hindi ito nangyari.
Huwag mong idaan sa galit ang lahat ng nararamdaman mo. Oo, nawalan ka ng anak. Pero alalahanin mo rin sana na narito ako para tumulong. May dahilan kung bakit hindi tayo pupwedeng pumunta roon sa ganitong oras. Sana naman maunawaan mo. Pagkasagot nito, tsaka ito nagpaliwanag ng mga dahilan. Ayon sa manggagamot, kaya sila hindi na pupwedeng tumungo roon dahil sa mga engkantong nakatira sa mga lugar na daraanan nila. Hindi madali na pakiusapan ng mga ito at kapag nagalit ito sa kanila, posibleng iligaw sila nito sa gubat. Mapanganib para sa mga ordinaryong tao ang makaranas ng ganon, lalo pat wala silang ideya kung ano ang kanilang gagawin. Dagdag pa nito na, alam na nito ang kuweba na tinutukoy nila at isa rin ito sa mga dahilan kung bakit hindi sila rito pupwedeng pumunta. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, wala na itong nagawa kundi ang manahimik. Aminado kasi ito na wala ito gaanong nalalaman pagdating sa kuweba at sa mga nilalang na binabanggit ng albularyo. Dahil dito, kung kaya't napilitan na silang umuwi sa kanilang tahanan. Pagbalik nilang dalawa, dito niya nakita ang pag-aaway ng mga magulang nila. Yung nanay niya kasi, gustong-gusto nang mahanap yung mga kapatid niya. Ayaw din itong sundin ang sinasabi ng manggagamot sa kadahilan ng labis itong nag-aalala sa tinutuluyan at kinakain ng dalawa. Kaya naman sa kakapilit nito, napilitan silang bumalik ng kuweba. Ngunit nang marating nila ang lugar, napansin nila na nawawala na ang bunganga. Pagsilay dito ng tatay niya, bigla na lamang itong napamura dahil sa pangyayari. Nakasisiguro kasi ito na doon matatagpuan ang bunganga ng kuweba at hindi sila pupwedeng magkamali. Maging si Obit noon, aminado na sa lugar na yon din nila nahanap ang bunganga, kaya labis din siyang napaisip sa kanilang nadatnan. Para naman makasiguro, nagdesisyon silang mag-ikot-ikot sa mga kalapit lugar. Subalit kagaya ng inaasahan, wala rin silang natagpuan. Pagbalik nila sa lokasyon ng kuweba, may nakita silang isang matandang babae na nakasuot ng itim na saya. May talukbong ito sa ulo, tapos kakaiba ang amoy nito. Kulay abo na rin ang balat nito, tapos ang buhok nito animoy isa-isa ng nalalagas. Uugod-ugod na rin ito kung maglakad, kaya hindi siya nakaramdam ng kahit na anong takot. Ngunit nang masipat ito ng kanyang ama, kaagad siya nitong pinayuhan na manatili lang sa likod nito. Dagdag pa nito na, hindi ordinaryong matanda ang kaharap nila, kaya mag-iingat sila. Nang marinig ni Obit ang tungkol dito, doon na siya parang naintriga. Base kasi sa sinasabi ng kanyang ama, mukhang hindi pangkaraniwan ang matandang kaharap nila. Ngunit kung titingnan, wala naman yung pagkakaiba sa mga matatandang madalas niyang makita noon sa baryo. Dala ng kuryosidad, pabulong siyang nagtanong sa tatay niya patungkol dito. Tay, ano po bang ibig niyong sabihin? Pagkarinig naman ng tatay niya, hindi ito kaagad nakasagot sa kanya. Basta ang ginawa nito, tulalang nakatitig sa nilalang. Maya-maya pa, dito na unti-unting nanlaki ang kanyang mga mata. Pagbaling niya ng tingin sa matanda, nakita niya itong may hawak-hawak na putol na braso ng tao. Marahan niya itong pinapapak na parabang isa itong uri ng pagkain. Dahil sa kanilang nasilayan, dito na nagsimulang magmura ang tatay niya. Kaagad na rin itong kinuha ang sundang na nakasuksok sa bewang nito habang paulit-ulit itong binabalaan. Subalit imbis na masindak ang nilalang, ngumisi lang yon habang nakatitig sa kanila. Wika pa nito, Walang magagawa yang hawak mo. Sa tingin mo ba, kaya kong patayin ang armas na gawa ng tao? Naniniwala ka talaga doon? pagkasambit nito.
Dito nila nakita ang pagbuka ng mga pakpak nitong para sa paniki. Ang pinagkaiba lang ng pakpak na yon, may mga matutulis itong buto na nakakabit sa dulo ng mga pakpak nito. Hindi niya mawari kung ano ang bagay na yon, pero kung titingnan, para itong mga nagsisilbing kamay ng nilalang. Maya-maya pa, nang bumuka na ang pakpak ng matanda, dito niya na nakita ang pag-unat ng kulukulubot nitong mga balat. At sa isang kisap mata, umusli sa bunganga nito ang mga pangil na parang sa isda. Pag-atungal ng nilalang na yon, walang habas sila nitong sinugod. Nang masipat naman ito ng tatay niya, kagad siya nitong hinawakan, sabay takbo sa looban ng kakahuyan. Nang makapasok na sila sa loob nito, kagad naman nilang naramdaman ang paglipad ng nilalang. Batid ng kanyang ama na susubukan sila nitong hanapin, kaya hanggat maaari nagsumiksik ito sa parte ng kakahuyan kung saan hindi sila nito basta-bastang maaabot. Ilang oras pa ang lumipas, nanatili pa rin silang nasa loob ng lugar, malayong malayo sa bahay nila. Dala ng desperasyon, marami nang ginawang paraan ng tatay niya para lamang makaalis sila roon ng hindi natutunugan. Sinubukan na rin itong magkubli sa putik, pero tuwing umuusad sila, kapansin-pansin ang huni ng aswang na bigla na lamang sumusunod sa kanila. Dahil sa pangyayari, kung kaya't nagkaroon ito ng kutob sa mga posibleng marka na nakakapit sa kanilang katawan. Sinubukan itong hanapin ng tatay niya, pero naging bigo ito. Ano man kasi ang gawin niya, hindi niya maipagkakaila na wala siyang kaalam-alam pagdating sa lihim na karunungan. Sumapit ang dapit hapon, madilim na ang parte ng kakahuyan kung saan sila nagtatago. Magmula noong pumasok sila rito, wala sila gaanong maayos na pag-usad dahil sa paulit-ulit na nagpaparamdam na matandang aswang. Ayon sa kanya, nagtagal sila roon ng 5 oras bago sila nakahanap ng pagkakataon. Nang makalayo na sila rito, ipinagpatuloy nila ang pagkapang hanggang sa paunti-unti nabubuhayan na sila ng loob. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang malayo na sila sa lugar, dito na sila nagdesisyong tahakin ng parte ng kakahuyan na hindi gaanong masukal. Pagtayo nila, kagad naman silang naglakad ng mabilis hanggang sa makita na nila ang malawak na bukid na malapit sa gilid ng baryo. At di kalayuan sa bukid na yon, pinuno, naroon ang kanilang mumunting tahanan. Nung mapagtanto ito ng tatay niya, mas lalo pa itong nabuhayan ng loob. Kaya kahit medyo nang hihina na, ipinagpatuloy nila ang paglalakad hanggang sa narinig na naman nila ang sigaw ng nilalang. Dahil dito, kung kaya't napilitan silang magtago sa mga puno. Pero sa pagkakataong yun, pinuno, masyado nang kita ang pinagtataguan nila. Makakalapag na rin dito ang nilalang, kaya naman nang mahulaan ito ng tatay niya, nagpatuloy ito sa pagtakbo kahit nakikita na sila mula sa itaas. Maya-maya pa, dito na nila narinig ang paglapag ng nilalang kasabay ng pag-atungal nito ng malakas. Pagkatapos nun, tsaka ito sumugod sa daang kanilang tinahak. At mula roon, nakipaghabulan sila sa nilalang ng mahigit sa kalahating oras. Dagdag pa ni Obit na, habang tumatagal sila sa ganoong kalagayan, kapansin-pansin ang mabilis nitong paglapit sa kanila. Natigil lang din ito nung makarating sila sa parte ng gubat na pinaliligiran ng matataas na talahib. Sa hindi malamang dahilan, hindi na dito sumunod ang matandang aswang. Kalaunan may narinig silang pagaspas ng mga pakpak, indikasyon na lumilipad na ito papalayo. Gayunpaman, sa kabila nito, hindi sila nagpakakampante. Maaari kasing tinitiktikan sila ng nilalang upang mahuli sila nito sa mas madaling paraan. Kaya naman kahit natatakot, pinasok nila ang talahiban. Pagbagtas naman nila rito, panay ang pagramdam nila sa paligid. Anumang oras kasi, pwedeng magbago ang kanilang sitwasyon.
Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-usad, awa naman ng Diyos, wala silang napansing hindi kaaya-aya. Akala nila ligtas na ang lugar, pero ilang minuto lang ang dumaan. May napansin silang isang misteryosong ingay. Ayon kay Obit, na noong narinig nila ito, pakiramdam nila merong humahawi sa mga talahib na napakabilis. Nang mapansin naman ito ng tatay niya, hindi ito tumigil sa pagtakbo habang hila-hila siya. Sigaw pa nito, Huwag kang lilingon! Diretso lang ang kilos! Nang marinig niya ang sigaw ng tatay niya, pilit niya itong sinabayan kahit pagod na rin ang kanyang katawan. Hindi nagtagal, nang masipat na nila ang dulong parte ng talahiban, dito na sila unti-unting nakaramdam ng pag-asa. Alam nila na ligtas na sila pag alis nila rito, kaya mas lalo pa nilang binilisan ang pagtakbo. Ang problema, nang akmang malapit na sila sa patag, aksidenteng natapilok si Obit at nakaladkad ng tatay niya. Isang minuto siya halos hindi nakatayo, kaya para mailabas sa talahiban, napilitan ng tatay niya na pasanin siya. Bagay na naging daan para bumagal ang kilos nito. Maya-maya pa, pagbitaw na pagbitaw nito sa kanya, may kung anong nilalang ang biglang humablot dito at dumarag pabalik sa mga talahib. Kitang-kita niya ang pagpupumiglas doon ng tatay niya bago ito tuluyang naglaho. At sa isang kisap mata, tumahimik ang buong paligid. Akala niya napaslang na ang tatay niya, pero hindi naglaon. Nakita niya itong pilit na lumalakad papalapit sa kanyang kinaroroonan. Dito na rin niya nasilayan ang malaunggoy na nilalang na nakakapit sa balikat nito. Habang nakakapit yon, pilit nitong ipinapasok sa likurang bahagi ng tatay niya ang napakatulis nitong buntot. Habang papalapit yun sa kanya, paulit-ulit nitong sinubukang kontrolin ng tatay niya. Ang problema, hindi ito basta-bastang nagawa ng nilalang. Kahit kasi nang hihina na ang biktima nito, patuloy pa rin itong nagkakaroon ng lakas ng loob dahil sa nasisipat nito si Obit na naghihintay at umiiyak. Hindi nagtagal, milagrosong nakalis ito sa lugar na yon. Paglapit nito sa kanya, kaagad namang bumitaw ang nilalang, senyales na wala itong lakas para umalis sa kanyang tahanan. Matapos ang pangyayari, dito na sila nagpatuloy sa paglalakad. Ayon sa kanya, na habang ginagawa nila ito, pansin na niya na hindi na maganda ang lagay ng tatay niya. Bukod sa sugat nitong walang patid sa pagdugo, kapansin-pansin din ang paghahabol nito ng hininga. Tay! Ayos ka lang ba? Kaya mo pa ba? Nang marinig ito ng tatay niya, bahagya itong umubo habang nanghihinang sumasagot sa kanya ng, Oo naman anak. Kaya ko pa. Bilisan mo na. Malapit na tayo sa bahay. Dahil sa sinabi nito, mas lalo naman niyang binilisan ang paglalakad. At kalahating oras lang ang lumipas, nakauwi na silang dalawa. Pagpasok nila sa loob, tsaka pa lamang ininda ng tatay niya ang lahat ng sugat na tinamo nito. Dito na rin nila nakita kung papaano ito mag-agaw buhay dahil sa pagkawala ng maraming dugo sa katawan. Mabuti na lang naagapan nila ito kung kaya't hindi yun napano. Pagsapit ng Biyernes, bumisita sa bahay nila ang matandang albularyo na hiningian nila ng tulong. Nabalitaan kasi nito ang nangyari sa kanila, kaya dali-dali itong lumuwas upang sila'y tulungan. Pagpasok nito sa kanilang tahanan, kagad naman itong pinangaralan ang kanyang ama. Kesyo delikadong ginawa nila, hindi sila marunong makinig at kung ano-ano pa. Dahil sa sinabi nito, wala namang naging reaksyon ang kanyang ama. Literal na tahimik lang itong nakatitig sa matanda. Animoy bukal sa loob na tinatanggap ang kanyang mga pagkakasala. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nagsimulang manggamot ang albularyo.
Habang tinutulungan sila nito, marami itong sinabi sa kanila. Nagtanong din ito sa mga pangyayari hanggang sa marinig nito ang tungkol sa matandang aswang na sumubok sa katatagan ng kanyang ama. Dahil sa mga narinig nitong istorya, kung kaya't nagkaroon ito ng ideya ukol sa posibleng kinaroroonan ng mga kapatid niya. Sinasabi ko na nga ba, hindi ordinaryong kuweba ang napasok ng dalawa. Masakit mang sabihin pero hindi na sila babalik pa sa inyo. Alam niyo ba kung bakit? Dahil ang kuwebang yun ang sumusumpa sa dalawang magkaibang mundo. Marami ang kwentong umiikot dito, pero isa lang ang pinaniniwalaan kong totoo. At yun ay ang tungkol sa matandang gabunan na nagbabantay dito. Walang makapagsabi ng tunay na rason kung bakit nito binabantayan ng kuweba. Pero ayon sa matatanda, kaya yun binabantayan ng nilalang, ay para bigyan ng proteksyon ng isang namatay na hari noong unang panahon. Sinasabi na ang haring yon ay hindi nagkaroon ng normal na libing dahil sa oras ng kanyang kamatayan, kaagad siyang ipinasok sa kuweba para iselyo kasama ng mga naiwang yaman niya. At para masiguro na walang magnanakaw nito hanggang sa maagnas ang buto niya, sinasabi na mananatili sa kanya ang gabunan na minsang nagsilbi bilang kaliwa niyang kapangyarihan. Ay, alam ko, napakahirap paniwalaan ng kwentong ito. Pero gayon pa man, naniniwala ako na meron ditong totoo kahit papaano. At ano ang patunay? Yung nangyari sa inyo. Nang marinig ito ng kanilang pamilya, dito na sila nagsimulang manlumo, dala ng takot at pangamba. Yung nanay niya, halos himatayin at mawala sa sariling katinuan nang marinig nito ang kwento ng matandang albularyo. Kalaunan, nang kumalma na ang lahat, nangako ang matanda na tutulong sa kanila sa kahit na anong bagay na pwede nitong maitulong. Inilahad din ito na hihingi ito ng tulong sa iba pa nitong mga kasama para subukang iligtas ang kanyang mga kapatid kung sakali mang yon ay swerteng buhay pa. Nagtagal ng halos 1 linggo ang paghahanap pinuno. Animoy hindi alintana ng mga manggagamot kung ito man ay panahon ng Semana Santa. At sa loob ng linggong yan, marami silang pinagdaan ng hindi kaaya-aya. Sa kasamaang palad, hindi na pinahintulutan si Obit na makasama, kaya yung istoryang tumatak sa isip niya ay mula lamang sa karanasan ng mga albularyong tumulong sa kanila. Ayon sa mga ito, hindi madali na makarating sa bunganga ng kuweba kapag Biyernes Santo. Bukod sa marami silang mga engkantong nakakaharap, marami rin sa mga nilalang ng kaliwa ang mayat-mayang nagpaparamdam sa kanila. Nabanggit din ng mga ito na nakita na nila ang matandang gabunan na kung saan hindi nila pinanghasang lapitan o gambalain ang pananahimik nito malapit sa bunganga ng kuweba. At pagsapit ng linggo, sa araw ng pagkabuhay, nakita ng mga albularyo ang pag-ahon ng dalawa niyang kapatid mula sa ilalim ng kuweba. Hindi nila mawari kung ano ang nangyari rito, pero kung titingnan, para itong mga nilalang na sumapi sa bagong katawan at katauhan. Dagdag pa ng matanda, sumabay ito sa pagkabuhay ni Kristo. Wala silang maisip na rason kung bakit ito nangyari, pero malakas ang kutob nila na nagpaparami ng alagad ang matanda. Ano man ang balak nito, ito lang ang nakakaalam. Ipinagtapat nito sa kanila na mas mainam na tanggapin na lamang ang mga nangyari. Binalaan din sila nito na huwag magpapadaya kung sakali mang lumapit sa kanila ang dalawa niyang kapatid. Matapos itong ilahad ng mga albularyo, kaagad naman itong iniwan ang bahay nila. Bukod kasi sa magaling na ang tatay niya, wala na rin itong rason para manatili pa sa kanilang lugar. Kalaunan, nang makalayo na ang mga ito, pakiramdam nila Obit, napakalawak ng bahay nila.
Ramdam na ramdam din nila ang kalungkutang bumabalot dito, dulot sa trahedyang hindi pa rin nila matanggap-tanggap. Hindi nagtagal nang magkaroon na ng lakas ang kanyang ama, tsaka ito nagdesisyong bumalik sa pagsasaka. Inakala naman nila na ayos na ang lahat, pero lingid sa kanilang kaalaman, hindi pa pala. Makalipas ang 2 buwan, nagpakita sa kanila ang 2 niyang kapatid. Malayong malayo na ito sa dati nilang itsura, pero tandang-tanda pa rin niya ang wangis nito. At ang unang nakakita rito ay yung tatay niya. Isang hapon nagulat na lamang sila nang umuwi itong umiiyak. Hindi ito nakapagsalita kaagad hanggang sa dito nila nalaman na nakausap nito ang 2 niyang kapatid. Sinubukan itong kumbinsihin ng tatay niya na umuwi, pero wala na itong balak. At ayon sa mga ito, mas masaya sa panibagong pamilya na itinuturing nila. Nabanggit din ng mga ito na nagbabalak pa silang humikayat ng isa sa kanyang mga kapatid. Ang dahilan, hangad ng kanilang Panginoon na habang buhay silang maging masaya. Ayon pa sa mga kapatid niya, na kapag lumipat sila, habang buhay na silang mananatili sa mundong ibabaw. Malayo sa karamdaman at higit sa lahat malayo sa kamatayan. Subalit nang marinig ito ng tatay niya, kaagad ito roong tumutol. Ayon dito, hindi niya nanais na may mabiktima pa sa kanyang pamilya. Magmula noon, hindi na ito gaanong nakakapagtrabaho. Araw-araw na lang itong nagbabantay para masiguro ang kaligtasan ng bawat isa sa kanila. Nagdesisyon na rin itong umalis sa lugar, pero sa kasamaang palad, hindi nila ito basta-bastang nagawa dahil sa kawalan ng pera at oras para makapagbuo ulit ng panibagong tahanan. Nagpasya na rin sila noong lumapit sa kakilala nila, pero tinutulan nito ng kanyang ama. Ayon sa tatay niya, na kailanmay hindi maaaring magkaroon ng 2 ilaw at padre de pamilya ang iisang tahanan. Nang marinig nila ang rason nito, wala silang nagawa. Dumaan pa ang ilang linggo, laking gulat na lamang nila nang bigla itong umalis at hindi na nakauwi pa. Hinanap pa nila ito kung saan-saan pero hindi na nila ito natagpuan. Hanggang sa isang gabi, nakita nila Obit ang malaking siga mula sa puno ng kakahuyan. Alam niya ang lugar na yun at nakasisiguro siya na ito ang lokasyon ng kuweba na may natatanging nilalang na gabunang nagbabantay sa libingan ng hari.